Hello ulit. Open na daw po kaya lang. Ilan-ilan lang po yung nakakaalam na open na. Eh, kakaunti po yung tao. Ito kasi wala pa po kasi dati. Yung kubo na ito. Eh, maganda na yung view. Oh! Yan. Maganda na yung view. Ikot natin. Ikot. Ito pa rin yung Blue Lagoon, pero hindi na ganun kadami pumupunta kasi ibang po may issue, di ba? Hello mga kalola, sa wakas darating natin ang Blue Lagoon mula sa kinaroroonan namin kanina. Haba-haba yung dinaanan namin na puro mga bato, di ba? Pero ganyan ho talaga. Pag may tiyaga, meron pang nilaga. Kaya, tiyaga-tiyaga lang po. Hindi naman po ganun kadali. Kahit namamasyal po kami, may mga kalakip din ho na pagod. Lalo na kung wala ka namang dala, wala talaga. Walang bala. Walang bala, walang makain, walang panggas. Kaya kailangan talaga din lahat. Meron. Hindi ka na kasi ngayon nakakapunta kung saan kung wala ka din namang bala. Parang pumupunta ka din sa giyera na walang bala. Di wala, saan ka hahanap? Parang ganun lang din po ang buhay. Kung walang trials, hindi rin ho napapatatag. Kaya sabi ko, ang trials din ho nagpapatatag sa atin. Kaya ano man ang trials na pinagdadaanan mo, kalola, kalolo dyan, harapin mo. Lilipas din yan. Mas titibay ka. Siya. Huwag kang magreklamo kung may trials kasi rikado lang yan ng buhay, di po ba? Parang ulam lang, na kapag walang rikado, di ba, hindi masarap. Yun din ho nagpapasarap ng ulam, di ba? Kaya ang trials din ho sa buhay natin, yun din ho yung nagpapatibay sa atin. Kaya stay strong, everyone. Stay safe din po. Hello! Sige, bye mga kalola. Stay safe. Picture hand. Thank you for viewing.